mga ka-brothers, so nandito na naman tayo. Ito yung continue natin sa part 2 natin sa bagong model ni Panasonic na top load na kung saan ibibida natin yung iba-ibang klaseng pictures niya. Siyempre kung ano yung benefits pagka ito yung makukuha ng customer, kaya pagka napili niya to mga ka-brothers. So yan, so ano pa hinihintay natin? Let's go! Hello mga ka-brothers. So ayan, ipapaliwanag ko nga po pala ang ating model na NAFD16 V1 BRM na washing machine na top loading. Bali yun po, sa physical niya po is yung color niya po is silver black na po. Tapos soft closing lid na rin po yan. Hindi na po masyadong delikado sa kamay or hindi basta-basta mababasag yung ano niya, tempered glass. Yung tempered glass niya po is printed na rin po. Nandito po yung ano niya, nandito po yung ano niya para kita po yung nasa loob. Let's go. Dito po yung sa ano niya, sa drawer niya po. Naka-turbo mixer na po yan. Washable, natatanggal po yan pati po yung nandito. Dito po yung powder detergent, liquid detergent, tapos po yung softener. Pag sinarado po, hindi po yan basta kasi kitang-kita naman po din dito. Tapos ang kagandahan po dito is may bubble leveler na po. Para safe po yung motor once halimbawa hindi po pantay yung pagkakalagay po ng drum natin. Same po. Bali yung picture niya nga po pala dito, pakapaliwanag ko lang po. Kasi yung design niya po is pinaganda na po ng gusto. Kasi yung design niya po is medyo slope na po para mas madali po dating makuha yung ating mga gamit. Tapos ipapakita ko rin po yung pulsator niya po. 8-wing agitator na po yan para mas maganda po yung performance ng laba. Hindi na po masyadong bol-bol. Silver na po yan para mas maganda rin po yun. Tapos explain ko lang po yung nandito sa control panel niya. Bali yung panel niya po is mas pinaganda na rin po. Yung nandito po sa likod is may tinatanggal lang po siyang, bali dalawa po yan. Tinatanggal lang po siyang tornilyo para once magkalimbawa magka-problema man, madali lang siya tanggalin. Tapos, ibang-iba na po yung design niya kumpara sa dati. Tapos, explain ko lang po yung sa features niya. Bali yung sa features niya. Bali, ito po pala is TD inverter o transmission drive inverter. Bali, yung motor niya is ginagamitan niya po ng gear para mas maganda po yung laba. Bali, yun po is yung motor niya is pinapaganda na po yung performance ng laba at the same time mas nakakatipid po tayo sa kuryente. 16 kg po ito. Tapos yung pinakamagandang picture niya po is nandito na po. Low water pressure which is meron po siyang 0.01 megapascal or positive 1 megapascal. May wide voltage range na din po siya para sa fluctuation po, anti-fluctuation po yan. Sa auto restart naman po, pag halimbawa nagba-brown out po sa inyo, sa auto restart, halimbawa nag-brown out po sa inyo, kung saan siya natapos, doon din siya magsisimula ulit. Yes. Tapos sa Stain Master naman po, yan po is hot wash. Bali, dito lang po siya gagana sa babang program na po sa color slip, oily, bacteria elimination. Dito po sa sweat mud and soy sauce, wala pa po siyang hot wash. Pero pwede natin siyang i-select dito sa sweat mud, soy sauce. Bali, magdedepende po sa takbo ng agitator natin. Tapos yung pinakamaganda po dito is EcoNav inverter or may sensor. So yun po nakikita natin yung EcoNav inverter is umiilaw na po. Yung EcoNav inverter is sinesense niya po yung material ng damit. Yung kilogram ng inilagay niyo pong damit, pati po yung water, pati po yung tubig na isusupply niyo sa damit. Yun po. Tapos yung TD inverter, powered na po yung water bazooka is powered po ng TD inverter. Yung water bazooka is dito po natin yan makikita. Dito po siya lumalabas sa may mga ganito po. Dito po. Pati din po dito. Yan po. Ang kagandahan po dyan is yung ikot kasi ng ano natin is 180. Pag halimbawa yung ganun po yung ikot niya, mas pinapaganda na po kasi iniipan niya po yung direksyon ng tubig para mas maganda po yung pagbagsak ng tubig o mas maganda yung pagkakalaban niya. Yan po. Tapos ito po ang pinakamagandang ano pa dito feature is auto tab clean. No need na po magmano-manong maglinis ng drum. Pag halimbawa napansin niyo lang po na may mga dumi niyo ng drum natin is i-tab clean na po natin or tab hygiene. Bali yun po is mangyayari lang po yun is per month lang po yun. Yun po.
Tapos kung halimbawa ayaw nyo pong magpindot-pindot dito kasi medyo nalilito po kayo, pakalagay po natin ng labahan, lagay ng sabon, on po natin yung faucet, paka-on po natin, start na po natin. Yun, mas madali na po. Ituturo ko lang po yung dito sa ano niya, sa faucet. Bali yung sa faucet niyo po is ito, water inlet. Yung bended po is dito po siya nakakonekta. Tapos ito naman pong straight is nasa faucet po natin ilalagay. Okay lang po yan na continuous flowing yung nasa faucet natin kasi may stopper naman po. Once halimbawa tamang-tama na po yung tubig niya isinupply niya, siya na po bahala mag-stop ng tubig. Tapos ito naman po ay sa drain hose. Pakasalpak po natin dito, i-clip lang po natin para hindi siya basta-basta matanggal. Ganun po yung ano niya, sistema o itsura. Po natanggal. Tapos yung pagkakalagay po pala ng drain hose, hindi po siya pwedeng nakaganon. Makita pa. Hindi po siya pwedeng nakaganon, nakalublob sa tubig o sa sa surface. Dapat po nakaganon po. Hindi po siya dapat naka-elevate or nakaganon po. Dapat pantay na talaga. Balit din naman po yung magsisilbing protector ng ating motor or sa loob po ng ating drum. Kasi po, pwedeng halimbawa po kasi may daga po tayo sa bahay, may inaalagaan tayong daga sa bahay, pwedeng makapasok din kasi yung amoy sa loob ng drum natin is nakakaakit pa yun sa mga daga. Ganito po yung paglagay niya. Isusok-sok lang po natin ng paganto, tapos dinalagyan po ng tornilyo dito. Yung tornilyo na po is nandito na. Kasama na po yun dyan. Tapos explain ko lang po yung sa ibang features niya. Dito po, pwede siyang ma-adjust. Depende po sa gusto niyo. Bali, yung pinakamataas niya po is 12. Pero pwede rin siyang hanggang 1. Or ay 3. 12, 3, 6, 9, and 12. Yun po, hanggang dyan po. Tapos ito po naman pong rings, hanggang 3 lang po yan. 3, 2, 3 po. 1. Yan po. Yung spin naman po dyan is magdedepende din po sa inyo. Bali yung pinakamataas niya po is 9. 1, 3, 9, 5, 7, saka 9. Yan po. Tapos yung sa water level, no need na po dyan kasi optional lang naman po kasi yan. Kung halimbawa gusto nyo mas makatipid sa tubig, i-press lang po natin yung water level. Sa tanggal care naman po, no need na po dyan kasi mas maganda na po yung agitator niya. Pero kung gusto nyo mas safe yung damit nyo kasi masyadong manipis or mas delicate yung damit nyo, i-press lang po natin yung tanggal care. Tsaka yung isa pang features po ng tanggal care is child lock. I-press lang po natin yung ng mga 5 seconds tapos tanggalin po natin para para malak po yung ating control panel, pati na rin po yung soft closing lid. Yung sa air dry naman po is kung halimbawa gusto niyo lang po ng halimbawa 80 to 90% dry, sa air dry po natin yan. Pipindutin po natin yung air dry. Kung halimbawa hindi po kayo kontento sa 80% dry lang, 90% dry po natin. Yung sa preset naman po, kung halimbawa ngayong oras po, mga nasa 7 po ngayon or 8, kung gusto nyo maglaban ng mga 9 or 10, i-set lang po natin yan sa 2 hours. Makita ko po. Yan po, i-set po natin sa 2 hours. Bali magsisimula po yun, mamaya po yan ng 10. Yan po. I-explain ko din po yung sa program niya. Yung first program niya po is nandito. Yung normal, speedy, delicate, and baby care. Yung sa normal po, kung malimbawa mga pambahay lang po yung damit natin, normal po. Dito naman po sa speedy, magpo-focus po yan sa quick wash. Kung siguro nasa 35 to 45 minutes, depende po sa damit na lalaban nyo. Yung delicate naman po, yan po is mga maninipis na damit lang. Sa baby care naman po, kung mga pambata lang. Sa water save po, yun po yung sabi ko kanina. Kung halimbawa gusto nyo makastipid sa tubig, dito po sa water save. Bali dito po pala sa water level, medyo nalito lang po ako. Sa water level is pwede nating ma-adjust yung level ng water na i-supply na washing machine. Sa blanket naman po, medyo lang po dyan, nasa 3 kg pababa. Yun po, 3 kg pababa para safe po yung motor. Kasi pag halimbawa kasi yung blanket mas makakapal, ang tendency yun is mag-supply siya ng mas maraming tubig at the same time mas bibigat yung yung blanket. Yun po. Yung soak naman po,
pwede nyo siyang iset ng gusto nyo kung ilang oras nyo gustong iset. Yan po. Para sa pagbababad lang po muna yun. Sa additional feature po pala yun yung water save, blanket, soak, tsaka tub hygiene. Yung tub hygiene naman po yung monthly lang po yan. Kasi may auto tub clean naman po. Every time na maglalaba po kayo, lilinisan niya na yung drum niya manually. Pero kung halimbawa hindi niyo naman po napapansin na hindi naman madumi yung drum niya, huwag na po nating gawin yung tub hygiene. Depende lang po yun kung marami na po yung drum natin. Yung stain master po, explain ko lang po yan. Yung stain master is hot wash po yun, gaya po ng sabi ko kanina. Yung sweat, mud, soy sauce, color, sleeve, oily, bacteria elimination. Bali, explain ko lang po. Yung sa sweat po, halimbawa yung sa color natin is may mga may mga mancha na ng pawis natin. Sa mud naman po, kung halimbawa may mga putik yung lalaban natin, tapos po yung soy sauce, may mga mantika na yan. Mga ganun po. Sa color sleeve, parang pareho din po dito sa sweat. Yung oily, parang pareho din po dito sa soy sauce. Yung mud naman po, na-explain ko na pala kanina. Yung bacteria elimination po, nasa 60 degrees Celsius po yan. Kaya po niyan patayin yung 99.99% of bacteria. So ngayon po, para makita nyo yung spin ng ating motor, papakita ko po. So on po natin para mabago yung program. Bali ba i-set lang po natin siya sa spin. Yan po. Para makita nyo po kung gumagana yung motor natin o kung may problema. Tsaka para makita nyo rin po kung paano yung ikot niya. Dito po natin yan makita. Ayan po, nagsisimula na. Bali po yung ikot niya is 360. Pero pag halimbawa naka-rinse or wash, pwede siyang 180 or 190. Depende po yun sa program. So ayan. Bali kung halimbawa may nakalimutan pala kayong ilagay kasi may iladagdag pa kayo, pwede naman natin yung gawin dito. I-pause muna natin, tapos hintayin natin kung huminto yung motor niya o yung pag-ikot niya bago tayo magdagdag. Pag dadagdag po tayo ng labahan, bali nagbibip siya kasi binuksan natin na umaandar. Yun po. Tapos pag halimbawa pala may mali kayong program na nailagay, kusa naman po siya magbibip. Kasi fully automatic naman po siya, saka may sensor. Yun po yung kagandahan ng Econavi na sensor.